naisugod siya sa hospital kasi TBC, pregnancy test, saka urinalysis positive. Mga kausa, mukhang hacker, no? Pang-4 na araw kasi may sakit ni Warden, di ba? Ngayon, ilang kami ng pagdesisyon talaga na isugod siya sa hospital kasi nga nag-39 yung temperature niya. Kung nakarang kasi pababa na, 38.6, tapos bumaba ng 37 something. Kaya, sugod tayo. Mga pahinga pero tuloy lang. Sama buong Zelda kasi walang pag-iwanan sa kanila eh. Hi, Mama. Hi, Daddy. Ay, Daddy. Yeah. Hi. Yes. Hello. I'm Mama. Mahal na mahal. Galing ni Mama. Ice. What happened? Ay, tinutuwa niya si Mama niya. Oh. Urine, blood, pregnancy test. Ang gagawin na exam. Sama ko sa magbabayad kami. Ayun eh. Balik sa mga laboratory namin na magagastos. 485 CBC, pregnancy test, saka urinalysis automated. Yun lang naman. Ayun, balik kami dun sa ER kasi magbabayad na kami. Totoo lang ko sa hindi ako nag-aalala kasi isa lang hinahala ko dyan. Buntis na naman si Wanda at may bago naman tayong miyembro sa selda natin. Oh, holding hands sila ni Lou. Kabilaan dapat sila ito, sabi ni Kuya Lou. Hold eyes, hold Lou, sabi niya eh. Oh, bait ni Kuya. Holding niya si Lou Ako sa waiting pa rin kami sa result. 11:11 dapat makukuha yung result. Pero 11:30 na, wala pa kasi siguro maraming ginagawa. Si Boss Ice mabait. Opo lang. Itong maligot eh, kaya hawak-hawak ko eh. Boss, musta ka dyan? Tok na kami lahat. Guys, si Lou tulog na. 11:24 na ng gabi. 11:30 namin ako yung result. Negative yung sa PT. Ang parang positive yung sa dengue. Pero hindi naman dengue siya actually. Parang malapit lang sa dengue. Yun ang sabi. Bakit mabait talaga tong kosa na ayos natin. Kasi yung bigat ni Lou eh. Sabi ko, hawak siya sa bulsa kasi dalawang kamay niyang hawak ko. Ano? May. Kamusta, Warden? Kamusta? Sakit pa rin ulo mo? Nakauwi na kami mga kausa. 12 pasado na. Antok na kami.